Hello mga subscribers, ito po si Modern Magkefrem. Ito po ang ating bagong pasyente dito sa ating pesto, si Ronnie Marimla. Siya po ay ito. Ito ka bro? 52 na? 51. 52 years old. So ilan ka maestro? 2 years. So siya po nagkaroon ng mild stroke, no? So makapasin po natin, ito po ang kanyang kamay. Puro ito ng spasm o tinatawag na lamig. Ayan. So, papatanong siya tumatayong sa pwesto natin. Ayan. So, mga bawal ha. Bawal ngayon mag-yosi, bawal ang alak, bawal maligo ha. Bukas na. Bukas na maligo ha. Maligo ka niyan. Bawal maligo. So, kailangan mo yung therapy. Alam mo? Pa-therapy ka? Masas. Sa banda? Langis. Sa Angeles ka pupunta. Nakita mo to. Dumang ka lang. Dumang ka. Nakita mo. Yung pesto ko. Ngayon pa lang. Ngayon pa lang. Kasi bulok ko pa sa kapitan. Oo. So napadaanan pala ito. Ako ito madang pagkabigat din. Wala isang gabi wala ako no. Sarado ako. Kabi ko lang ako. So kasi natin lumalambot na yan no. Diba? Okay ba? Mayroon na ako gumagang. Video ko naman. Dami na. Ganda mo? Matumutuloy na yan. Yan o. Parado yan ba? Oo. Ayan. Push ng mga pag-i-stroke mo. Para na yung mga ugat na. Ronnie Marimla. Taga dito ka lang? Ngayon sa kapitan. Yung dati kapitan. Ang dati mo, Bigal. So, taga Bigal ka. Tapos, may pesto rito. English ko rin na Yung miss mo, taga sa kangin. Banda ka. Siya po ay taga Bigal, miss niya taga Banda ka. Dati mo, Angeles. Makompis sa sultan na. Ang napadaan ka sa pesto ka. Ito ang balak ko dito. Siyempre lang yung pera ko. Oo. So, may gagawin ka to lang. May gagawin ka mo. Tutulungan kita yung gagawin mo. Dapat may ginagawa ka ha. Para gumaling ka rin ha. So, siyempre, hindi natin yung budget. Yung merong buwan. Para gagawin. May gagawin ka. Tulak ko naman yan. Yung gagawin na to, gawin mo ha. Hindi mo ginagawa. Gawin mo rin. Gagawin mo to ha. Lang. Pero mo. Sabi mo to ha. Hindi mo ginawa ito. Dito ko sa ito dyan eh. Yan. Sanay mo siya ba? Gawin mo yan, sanay mo yan. Oo. Pero kung isawa ko to. Hawak. So gagawin mo to every morning. Yan. Gawin mo to pala ha. Baka mo. 1. Sige. Yan. 10. Ha? 10. Tapos tatas. Yan. Hindi mo ginagawa, no? Gagawin mo na ngayon, ha? 10. Baba ko. Ikot. Reverse. Hawakan mo ito ako na ako. 10. Ganda lang, hindi mabilis. Tapos gano'n. Diba? Ikutin mo. Matayo ka. Buka. Oh. Hawakan mo ito. Gagawin mo ito para gumaling ka. So, 1, 2. Balik ka. 1. Nagigyan. Upo. Diretso po. Diretso tayo. Yan. Okay po. So, gagawin mo yan every morning, ha? Okay? Gagawin ko. Tama mo, ha? Tinulungan ko siya ito, ha? Yan. So, hanggang sa muli po. Ito po si Modern Magkefrem. Si Ronnie Marimla po. From Bicol. Tatay niya Angeles. At nakapag-asawa sa Pandakati. So, naturuan ko po siya ng mga technique na gagawin niya
para magtuloy-tuloy na kagaling kasi alam ko, bigla natin magpunta sa pesto kayo, no? So, this is your first time here, no? Okay. So, kasi muli po, para mabatiin. Pumili ko. Ano? Kasi, okay lang. So, kasi muli po yung ating napadang stroke patients, si Rolly. Rolly, marinig na po. Yan. So, bigyan siya ng konting tips kung anong gagawin niya. Every morning, every morning. Tapos bawal niya makakain ng mga mantika, laman loob, dilata, baka mo. Bawal sa iyo, ha? Tsaka sobrang tubig. Oo, inom. Kasi nga, kaya mo na i-give, ha? So, iwasan mo yun. Inom mo na, alam mo yung sali? O yun. Tsaka yung tinatawag na turmeric. Yung dilaw. Oo, yun. Every morning, lalaga mo yan pa. So, lalaga mo siya para makatulog siya. Ha? Okay? God bless po.